Ay, sayang. Win. Ano siya, na-injure. Na-injure yan. Outside. Fault.
Win. Nice one! Jason yun eh. Sorry. Okay. Hindi, okay lang. Oo. Mukhang sila Jenbert na naman mananalo ngayon ah. Oo nga eh, patas eh. Hindi masabi eh. Yung mga inaasahan ng first shots ko eh, may nakakakita eh. Makakadisgrasya eh. Hindi nag-preno yung shuttle. Hindi ko sure. Training na ba? Unique din yung smash niya. May mga kanya-kanyang signature smash. Outside. 3 points. Na-shoot eh. 3 points yun. Tapos natin.
Bawal.